Morning! So hi mga sis! Welcome back to my channel. Kung bago ka pala sa akin channel, don't forget to subscribe. So yun mga sis, for today's video mga sis, for today's content mga sis. So, meron po tayong make-upan ngayon mga sis, tatlo sila mga sis. So, para sa mga sis, para sa kanilang acquaintance party mga sis, for the pasabag, for the lakad-lakad na tayo mga sis, for today's video. Diba, bunggahan tayo mga sis. Uy! A few moments later. So mag-start na po kami mag-makeup mga sis for the pasabag.
guys, dito muna natin tapusin natin vlog. So thank you for watching. Don't forget to like, comment, and share. And also don't forget to subscribe my YouTube channel para updated kayo sa aking mga videos. Bye!